Hi, Architect. Promote mo ng vlog mo. Mag-subscribe kayo sa akin. Anong vlog mo? Game. Biglaan. Promote mo na game. Wala pa eh. Wala pa. Hi, Mark. Hello po. Yan, yung nag-edit ng video namin minsan. Pag hindi busy. Pag busy sa office yan. Ay, dyan. Yan, yung mga staff ng Lihano, Oriente. Buka pa isang tubo. Kaya lang iihaw natin po. Yan. Wala ako. Sariwa, oh. Yung ano kasi marambot. Sulit na sulit. Ang dami ng isda. Sariwang-sariwa at napakamura. Ang ganda talaga ng mga isda. Sariwang-sariwa, sarap dito, Quezon. Tayo lalaki ng mga isda. Papabili ako bukas. Hello, good evening. It's time for dinner. So yan, nandyan sila lahat. Paninap, paluto, ang sarap. So pag nagawi kayo dito sa Quezon, Bandang Real, mag-drop by kayo dito sa Paluto and Restaurant, Paninap, Beach Camp 2. Napakasarap ng pagkain. Sulit. Perfect. Kapalong daw pa. Tapos ang babait pa nila, Kapalong. Ayun, pag nag-drop by kayo dito sa Barangay Kapalong, drop by kayo dito Paninap. Ang sarap ng food nila. Paluto yun. Baka may babatiin ka. Ay, balik po kayo mga sir. Thank you po. Ayan, puro telepono. Nag-outing, kunin ko lahat ng mga telepono nyo. Kampay! Bawal. Come here, Welo. Come here. Yun, no. Hello.
Enjoy na kayo. Bukas ulit. Shout naman sa taga-Calindoro dyan. Nandito kami sa Quezon ngayon. Lalo na sa mga pamilya ko dyan. Heranes family.